Magandang araw po mga kapananaw. Ako si Albi Tangkol at ito ang Diretsong Pananaw. Ngayong araw, makakausap natin ng isang senatorial candidate. Siya po si dating Ifugao Governor, dating Alcalde at kasulukuyang representative Chodoro Teddy Bagilat. Magandang araw, Attorney Al. Magandang araw sa at, uh, sumasabay-bay inyong uh, panutuntunin na Diretsong Pananaw. Okay. So, Medyo nagkaroon po tayo ng kuunting technical problem kasi naka-zoom tayo. Kaya usually ho, uh, studio guesting tayo para mas mabilis. Anyway, sa ating mga uh, taga-subaybay, no? ito po ang ating pang na episode ng Diretsyong Pananaw. Uh, at ngayon po ay nandito nga po si Congressman Teddy Bagilat. Uh, kung hindi po ninyo alam, si Congressman Teddy bagilat po ay nagtapos ng mass communications sa Universidad ng Pilipinas. Eh, nagtataka nga po ako bakit hindi siya naging broadcaster at bakit pumasok siya sa politiko. So siguro yun ang unang tanong ko sa iyo, Congressman Teddy, bakit po kayo napasok sa politiko instead na sa broadcasting? Well, Attorney, actually sinubukan ko naman na uh, trabaho sa media. Pa uh, ang uh, pangalawang trabaho after uh, college was sa uh, kilang alalay sa GMA 7. Uh, oh, okay. Kay Attorney Rick Puno doon sa kanyang uh, na ano, viewpoint. Mm -hmm. Nagtrabaho rin ako sa People's News Service. Uh, pero na naisipan ko kasi uwi sa ito dahil sabi ko baka doon yung aking landas sa aking sariling uh, lalawigan eh wala namang media opportunity sa Ifugao in fact mm -hmm. nung bumalik ulit sa Ifugao ang balak ko sana ay mag-aking sariling NGO dahil uh, pag, pag ikaw ay uh, periodista kami 'yung nakakausap ng na mga nagkatrabaho sa NGO lalo na 'yung aking uh, beat noon ay tungkol sa environment tungkol sa mga social issues so sabi ko gusto ko namang tumulong sa aking mga kababayan sa Ifugao big mm -hmm. isang NGO worker pero pag uwi ko doon eh sabi ng mga barkada ng mga kabataan eh, dapat naman daw kinakailangan meron daw kinatawan ang mga kabataan doon sa aming konseho kasi mm -hmm. sa fili at the time uh, katutubong pamayanan no ang kiyangan ipugaw talaga yung aming mga leaders ay yung mga elders no of elders no ang ang mindset ng mga kababayan natin noon sa cordillera So, karamihan ay mga senior citizens. Sabi nila, somebody should present the nakabataan. So, yun po. Ako pinatakbo bilang council. At mm -hmm. uh, nagwagin naman po tayo. At mga uh, nga nang sabi nila, the rest is history. Apo, kung makikita po natin, naging mayor po kayo ng Kayangan ano, noong 1995. Tapos, naging governor kayo ng Ipugaw. Uh, dalawang term din to. 2001 at 2007. And then, uh, ito, napunta po kayo sa kongreso, no? At ngayon po ay naghahangad kayo ng mas mataas na pwesto bilang senador ng Pilipinas. So, nung nasa kongreso po kayo, kasama kayo dun sa tinatawag na Magnificent Seven. So, pwede po bang baka-explain yun kung ano yung Magnificent Seven? Ayun po yung aking third and last term, no? Kasi yung first uh, two terms ko, six years ay bahagi kami ng administration. No? Uh, po ako naging chairperson ng Committee on uh, Indigenous Peoples and then later on, Committee on Agrarian Reform. Nung panghuling termino ko, doon naman po uh, naging bahagi kami ng minority or opposition. No? Uh, mm -hmm. um, um, hindi ko lang kasi uh, matanggap na sumama sa administration coalition o no? so, super majority kung ang kondisyon ay suportahan yung penalty, suportahan yung mga batas na lowering of the age of criminal responsibility. Kasi yun yung kondisyon eh. Bago mm -hmm. ka sumama sa supermajority, sasabi namin, ilan, ilan lang kami, no? we will stay with the, with the minority. And nagkaon dun sa uh, butuhan no? kung sino yung magiging speaker o, no, yung karamihan ay nagpunta, mapunta sa speaker, uh, then speaker uh, pantalyon. Kami namang pito na naiwan. Uh, uh, nag, uh naglakas loob no, na maging uh, konsyensya ng kongreso no, na talagang siguraduhin na may fiscalizer doon sa kongreso. Kami yung naiwan, pito kami, kahit tinagurian namin ang sarili namin na Magnificent Seven okay. or the uh, the independent uh, minority in in the Congress. Mm -hmm. Okay. So, bago po tayo magpunta dun sa seryosong mga issue, no? Ito po, uh, hindi seryoso muna. Eh, marami po nagtatanong, mahaba daw ang buhok nyo para kayong rockstar. So, bakit po ganyan? Uh, okay, ganito ako yung tunon, no? Nung, uh, tumakbo kong mayor. Mahaba yung kampanya, eh, no? Eh, sa Ifugao kasi, mahirap ang kampanya dahil mga bundi. So talagang pag uh, usapin mo yung mga bundi, dapat bagang, uh, bay ka, maglakad ka ilang araw bago mo sila datnan. So walang oras magpagupit. <laughs> so pagkatapos ng kampanya, nanalo ko. Tapos sabi nung, sabi nung aking sekretary, mukhang okay naman sir yung abang buhok. Kasi 'gey i-maintain ko na. No? Uh, mm -hmm. kaya noon from from mayor to governor, no, mahaba buhok. At the same time, parang siguro kaiba na rin na image, no, dito mm -hmm. sa Cordillera, merong isang mayor na may radical na pananaw, may progresibo pag-iisip. Ganun rin naging governor. Talong-lalo mm -hmm. na nung pumasok ako sa Kongreso. No? Ang tanong ng isang reporter sa akin, no, bakit mahaba buhok mo? O sabi ko na lang, uh, ganito kasi ang panata ako kung Uh, hindi ko paikli ng aking buhok habang meron pa rin katiwalian sa Pilipinas. Okay. So, sabi ng reporter, nako, baka ililibing po kayo, mahaba pa rin ang buhok ninyo gano'n. <laughs> o oh, sige po, since napag, nabanggit nyo po yung katiwalian, ano, eh, isa po kayo doon sa mga binabanggit palagi ni Presidente Duterte, no? na kasama sa listahan ng mga corrupt officials ng Presidential Anti-Corruption Commission. Ano po ang masasabi niyo dito? Well, yun, yun nga eh, ko nga kung may kaso Kasi kailangan naman yung mga parang na yan, kinakailangan may ebidensya. No? Pero wala naman silang kinala kaso. No? Uh, bit lang. So ang aking ano dyan ay ito ay bahagi ng harassment doon sa mga kritiko laban sa administration na ito. No? At katunayan, yung kanilang binabanggit na halimbawa no yung uh, ako daw ay tumatanggap ng mga kickback doon sa isang uh, uh, district engineer doon sa amin sa lugar. Actually baliktad yung storya. Yeah. Mm -hmm. Kami na po yung nagpa-investiga doon sa uh, isang district engineer na uh, allegedly no humihingi daw kickback, kickback sa mga kontraktor. So syempre bilang isang kongresista no lumapit sa akin yung mga contractor Uh, sir, eh, first time na may ito no na hindi pa nagsisimula 'yung project, meron kaagad hindi na kickback, laki-laki pa no. So, sabi ko sige, nasa sa inyo susuportahan ko kayo kung gusting 'yong painitin natin. Kaya na nagkaroon ng investigation eh, pa uh, hmm. ang NBI dyan at nahuli 'yung 'yung uh, uh, district engineer. Um, sa sakasawi ang palad, eh, nag-name drop. Binanggit 'yung pangalan ko na apo okay. daw ang dahilan kung bakit siya tumatanggap ng kickback. Sa so, baliktad nga ang storya. Kami mm -hmm. nga ang nagsabi doon sa mga uh, mga ipugaw na contractor ng no, mga businessman na napisala nitong mga uh, kickback na sige, invest natin, no. Biliktad lang yung istorya na ng presidential uh, anti-corruption mission. no. Okay. Uh, may nagsasabi rin no, na ito raw mga ginagawang ito ng PACC eh, hindi naman talagang in aid of investigation, pero in aid of election. Ano ba sasabi niyo dito, Kong Teddy? Iyon yun nga po eh, kasi actually hindi lang naman ako yung napanggit. Marami rin. No? At yung pinag-aaralan namin yun. So, hindi naman lahat galing sa oposisyon. No? Meron rin galing sa administration. So, habang ininvestigan na, kami ng uh, yun, na na namin na dahil sa mga local politics na rin, kaya na, na nababanggit itong mga ibang mga pangalan dahil nga uh, local politics siguro may lumapit sa PACC at sinabi na ito kailangan nating kakasuhan uh, uh, o akusahan dahil kalaban namin ito sa darating na eleksyon no kaya nga sa akin mas mabuti na lang napalakasin natin yung mga agencies natin na uh, talagang uh, uh, mandato nila is labanan ang corruption tulad ng Commission on, no, Audit, no? COA, ang Ombudsman, ang Sandigan Bayan. These are uh, uh, constitutional bodies, no? bodies that are mandated na labanan ang corruption. No? Uh, walang politikahan dapat dito sa mga agencies na to. So sa akin, mas mabuti pa yung, yung ating palakasan palakas ng kanilang mandato na tumutol sa corruption kaysa yung mga commissions no yung mga presidential commissions na kadalasan naman ginagamit lang sa politika. Oo nga eh. Ah, nakikita nga po natin na yung ibang mga kongresista natin ano kapag nakatanggap na ng bonus nila no so many millions of pesos ikunsaan eh, saan lang ginagastos pero ang pagkaalam ko kayo po eh iba ang ginagawa nyo. Ano po ang ginagawa nyo kapag natanggap niyo na po ang bonuses niyo? Well, supposedly naman yung bonuses is tutulungan ka sa iyong trabaho, no? yung sa sa iyong distrito, no? Ah, uh, yung sweldo kasi talagang pinagpawisan mo. Yung allowances naman, yun yung dapat gawin mo para matulungan mo yung distrito mo. So, andiyan yung established ng aming sub-office sa Ifugao. no? Meron kaming mga district offices doon, no? Andiyan yung well, hindi mo maiwasan, maraming humingi ng tulong, ayuda, scholarship, medical assistance. So maliban doon sa binabudget ng pamalaan no, para sa mga scholars o so medical assistance, doon nagagamit yung mga allowances. No? Uh, pero yun nga, sa sa iyo na yan eh. uh, nasa sa iyo kung gusto mong gamitin para sa iyong sarili. No? Dahil sa nila, allowance na galing sa speaker. No? Or gamitin mo para sa kapakanan ng mga kababayan mo. So in our case, no, eh, simple lang naman ang lifestyle natin na turnial. No? Wala namang masyadong luho at sapat naman sa akin yung, yung sweldo. No? Uh, so, so, ginagamit namin yung mga karagdagan na allowances para naman dun sa mga kababayan natin. Eh, napakaganda pong marinig niyan. Ano? Kasi palagay ko, kung sa kongreso eh, meron tayong more than 250 members, Baka iilan, ilan lang dyan ang gumagawa ng ganyan. Anyway, uh, dito na po tayo sa mga major issues. Ano? Kung sakali po no, na manalo kayo ng senador, no? dito po sa darating na halalan, anong-ano po ang mga legislative bill na inyong ipapasa sa Senado? Oo, uh, napakarami. Pero sige, simulan natin doon sa yung tal ko nang ipinagalaban no in my nine years no as a congressman yung kul sa kalikasan uh, kasi ako yung um, ako yung uh, designate ng mga uh, katutubo ng mga NGOs no ng mga environmentalists na maging team sa mga tawag natin na green bills or environmental bills kasama na dito yung pagtingin mo sa pag pag uh, pagpaprekta nung no, na lang natin ng mga kagubatan. So meron akong panukalang no, yung Sustainable Forest Management Act na total lagban na. Mm -hmm. Kasi 10%, per, 10 na lang na, ng ating forest cover. No? Uh, 10% na lang ng Pilipinas ang may natural forest cover. No? Kaya ang dami nating mga problema pag malakas yung mga bagyo, nagkakaroon ng mga baha, nagkakaroon ng landslides kasi kinalbo na natin yung kagubatan natin. So talagang yun yung aking uh, isisulong. Pangalawa is on mining. Kinakailangan rin. Well, kinakailangan naman natin ng mining pero mas maganda rin na mayroon tayo talagang yung areas na pinagbabawal na ang pagninina kasi problema natin, food security. Samantalang may mga mining activities na nakakapinsan sa mga naiiwan natin na cultural lands. 'yung mga critical watersheds natin, 'yung mga maiililingit na isla na kumaari nating no-go mining zones ito. At kung sakali pa tayo ng uh, pagmimina dito sa Pilipinas, eh dapat naman eh, 'yung ating mining industry eh, dito ang processing ng ating mga mineral ore. kasi ang ang kalakaran is maghukay ka, 'no, hukayin mo ang isang bundok tapos i-export mo sa ibang bansa no yung ating mga mineral ore kaya ang nakikinabang sa mining natin ay ang ibang bansa no so yun yung yung mining act naman no at pangatlo isang uh, environmental bill rin na aking matagal ko nang pinagalaban, no uh, uh, itong Nas national land use act o naluwah okay. na kailangan magkaroon naman tayo ng land use and zoning kasi yun nga eh mga agricultural lands natin nagiging subdivision overnight o naging commercial house. no tapos nakakalbo na yung mga kagubatan natin yung mga business investors hindi nila alam kung saan nila ilalagay yung mga public nila kasi walang maas na, -s na -s, no so, so yun mm -hmm. yung mga examples na green bills for environmental to kong uh, ilaban sa Congreso. no um pangalawa siguro would be agriculture ya yan naman ang backbone dapat ng ating na uh, ekonomiya eh and ang nakakalungkot uh, turningal uh, ito experience ko bilang chairman ng committee na agrarian reform um uh, ng lupa sa mga magkasaka pero wala namang tayong sapat na support services na binigay sa plus ang ang pinakamalupit na batas na naipasa recent tong price tariffication no na allow natin ang importation ng napakamurang bigas gaya sa Vietnam Island, ngayon naghihikahos yung mga magsasaka. Kasi ang baba ng bili ng kanilang palay, eh napakamahal naman ngayon ng abono. Tapos ang dami pang bagyo. Kaya ang nangyayari tuloy, yung mga magsaka, tumitigin na lang sila magsaka. Yung mga iba, they are forced to sell their lands. No? Binib na lang kanilang palayan para maging subdivision. Kaya hindi ko nga alam kung sinadya ito. Eh. Para nga. Kasi nga po, magkadikit siyang dalawang issue na yan. Eh, no? Yung land use at saka yung agriculture. Magkadikit po talaga yan. So, doon po sa puntong yun, ano, eh, kung kayo po ay mapupunta sa Senado, eh, yung pong nabanggit nyo na nagko-convert ng agricultural to subdivision, eh, makakatunggalin nyo po sa Senado. So paano niyo po i-handle 'yan? Sa, akin kasi ang ang senador dat ang, kanilang ipinalaban ay yung kapakanan ng karamihan because we are elected by the national electorate, no? Ako kung congressman naman ako ng Ifugao, uh, kadalasan ang sinasabi ng mga uh, constituents namin, paglaban mo ang kapakanan ng mga Ifugao, no? Pero senator, you now represent the entire country kaya isipin at, ang aking pananaw talaga no ang, ang isang mambabatas no uh, ito ay hango doon sa sinabi ni Ramon Magsaysay those who have less in life should more in law so dapat yung mga bas na ipinapasa namin is para talaga doon sa kapakanan ng marginalized sectors kasama doon yung magkasaka kasi it's, it's, so tragic na yung ating mga yung mga nagpapakain sa atin is sila pa according mm -hmm. to the space no So, sa akin, important na um, i-regulate natin ang land conversion. No? Okay. Uh, meron bang matamaan dyan, pero sa akin, dapat talagang uh, ma-regulate, mapigilan yung yung basta-basta na lang na kino-convert ang mga agricultural lands into residential or commercial uses. Mm -hmm. no? um, kaya nga, yung land use importante. Kasi pag land use, sasabihin ng lokal na pamahalaan, o oh, ito, for the next 10 or 20 years, itong mga prime agricultural lands natin, the rice and corn lands to irrigated, bawal siya ma-convert. Para protektahan natin yung food security. Tapos dito naman, oh, no, sige, dito kayo pwede maglagay ng mga subdivision ninyo, mga SM niyo o mga commercial areas. No? At siguraduhin na yung area na yun ay hindi bahain. Because that's the news. Eh. Uh, it also protects no, yung uh, people from disasters. No? At ito naman naiiwan natin na kabundukan And let's let's declare it as our protected watershed area kasi kinakailangan rin natin ng patubig, no? Mm -hmm. So, ganun ang gusto naming itulak. Kung bakit uh, for the past nine years, talagang ipinaglaban ko yung yung National Land Use Act. And at the same time, bigyan naman natin ng sapat na support yung mga magsasaka. Um yung ating infrastructure program has always been focused on urban centers eh. Mm -hmm. Build, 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 o yung mga nakaraang infrastructure program, urban centers, national highways, uh, airports and seaports. O, okay lang naman yon. We need that for nation building. Ang problema, ang tingin ng tao, ang development, andito sa urban centers. Okay. Kaya di migrate to the urban centers. Nakalimutan yung countryside. Kaya eh, ang problema ng mga magasaka is farm to market roads, post harvest facilities, and even irrigation, no? nakakagulat na turn niya I was just in Neva Ecija, ang rice granary ng Luzon supposedly. Sabi nila only 50% ng palayan sa Nueva Ecija is irrigated the whole year round. Okay. Grabe yon because mm -hmm. ibig sabihin most of the farmers, oh, they depend on the rain sa ulan. Ito nga, nagbabago ang kapanahunan. No? Nagkarayan ng climate change. Kaya dapat sana yung infrastructure program nila natin is, is geared towards the countryside. No? At bigyan natin ng crop insurance, yung mga magasaka. Mm -hmm. Universal crop insurance. Kung meron tayong health insurance sa ating kalusugan, yung farmers rin dapat may crop insurance. Kasi, attorney Al, with, with climate change nowadays, the weather is so unpredictable. Mm -hmm. Either El Nino, walang ulan, or sobrang ulan. Kawawa yung farmers kasi every time na magtanin sila, nakataya eh no? Ma, ma, ma Mahal ang abono, mababa ang bili ng palay, tapos mababagyo pa yung kanilang taniman. That's where comprehensive crop insurance comes in. So yun po yeah. yung aking pananaw, Attorney Al, sa okay. Ah, uh, Kong Teddy, hindi ba yung Land Bank of the Philippines, Epo pwede naman nilang gawin yan, ano? Kasi supposedly, itong bankong ito ay established para tulungan ang mga magsasaka. So, po, pwede rin silang magawa ng crop insurance no? within land bank itself? Well, meron tayo yung PCIC, Philippine Crop Insurance Corporation. Uh, pero, sila mismo magasabi, hindi lahat ng mga magsaka ay covered ng crop insurance. No, kaya nga may mga ibang lalawigan na talagang bahagi ng kanilang local government program is to provide insurance coverage to their farmers. No? Mm -hmm. Yung land bank naman, totoo naman, it was established actually for agrarian reform. That's that's part of the agrarian reform program, establishment of a bank that will cater to agrarian reform beneficiaries. Ang problema naging commercial bank na hang, mindset ng lang-bank. Although meron pa rin silang mga loans no, sa mga farmers, pero yung nung ako nga ay chairman ng committee ng agrarian reform, talagang laging sinasabi ng farmers na nahihirapan sila nahihirapan sila mag-access ng uh, capital sa land bank mismo. No? And, and sinasabi naman ng land bank, ang problema kasi sabi ng central bank, dapat no, most of their loans or some of their loans should be for commercial purposes para matuloy yung kanilang accreditation okay. sa bank. Fortunately, no, nag-shift na yung orientation from being a farmer's bank or rural bank into a commercial bank. Okay. Uh, Kong Teddy, you pride yourself for being a part of the indigenous people no and kung uh, magiging maganda po ang resulta ng inyong kampanya no sa 2022 po no itong susunod na halalan kayo po ang magiging kauna-unahang indigenous people senator so ano po ang programa nyo na para sa mga iba pang problema ng indigenous people well um una sa lahat um, siguro yung pagiging IP senator ko, yung senator na isang katutubo, in itself will empower, will empower the IPs. Kasi whether we like it or not, although nababawasan na, pero meron pa rin systemic discrimination laban ng mga katutubo. Uh, marami pa rin ang pagtingin ng mga katutubo ay kulang sa kaalaman, edukasyon, uh, kinakaawaan, no? <laughs> na kailangan iangat sa kanilang kamangmangan. So, my running for the Senate no, at saka kung sakaling magwagi tayo is a statement na ang mga katutubo ay kaya rin nilang maging pinuno, kaya rin nilang maging um, uh, politician na maaari mag-ambag sa ating nation building. No. Pangalawa, maliban sa paglaban sa discrimination, no, Um, kinakailangan rin rin saburog paralan yung implementation ng ating mga batas singil sa mga katutubo itong indigenous peoples rights act. Natam meron niyan and I'm I'm very proud to say na ito matagal na pinaglaban ng mga katutubo. Took decades bago naipasa ito no? uh, Dugo minsan ng sacrifice dito. Mm -hmm. Pero ang problema is minsan yung implementation. Kinikilala na yung ancestral domain, kinikilala nga yung right to self-determination pero minsan hindi na susunod. Uh, isang halimbawa, yung kaliwadam, yung mga dumagats dyan sa Quezon, no? hindi pa nila binibigay yung kanilang pagsangayon yung kaliwadam. It's a big dam supposed to provide water to Metro Manila. Pero sinisimo na niyong kalsada papunta doon sa area. sa so, matahala sabi ng batas, dapat kilalanin na dahil yung lugar ay bahagi ng ninunong lupa ng mga IPs, Then therefore, dapat dadaan yan sa tinatawag natin na free prior informed consent. Mm -hmm. Yung pagsayon ng mga katubo doon, importante yun. Pero yun nga, hindi pa, hindi pa nila binigay yung pagsangayon nila kasi ang mangyayari, mapapalaya sila sa kanilang inunong dupa. And attorney Al, no, uh, for IPs, napakahalaga ang lupa sa kanilang buhay. Mm -hmm. Pag, pag palayasin mo sila, sila sa kanilang inunong lupa, unting-unting mamamatay yung tribo. So sa akin importante na siguraduhin natin na and that is part of the mandate of the Senate yung oversight function siguraduhin nama 'yung implementation ng mga batas no uh, sa ating bansa no and maybe siguro isang halimbawa na lang na bagong batas naman na gusto kong itulak no ito yung tinatawag ito, final ko na sa House of Representatives mm -hmm. no yung IP education law Okay. Na makilala naman ng ating pamahalaan, ang IPs, meron silang sariling mga schools, mm -hmm. yung IP schools, ang tinatawag, Lumad schools or IP schools na meron silang sariling curriculum. It's still math, English, pero ang ginagamit ay kanilang wika, ang ginagamit ay yung mga um, yung may mga ibang tribo kasi may sarili silang alphabet, you no? Know? Mm -hmm. So so sana makilala ng DepEd din na may mga ibang areas talaga, no? na meron mga IP schools na angkop doon sa kanilang kultura. At malaman rin ng ating kababayan na yung mga katutubo, meron silang sariling kaalaman, meron silang sariling indigenous knowledge. So I hope that with that law, ipakikilala eh, yung uh, likas na indigenous knowledge ng mga katutubo. Okay. Uh, kong Teddy, uh itong mga IP no, particularly itong mga Lumad, eh, usually nare red tag ito ng pamahalaan, ano? So, ano po ang pananaw nyo dito? Pero bago nyo po sagutin yan, eh magko-commercial break po muna tayo. Magbabalik po ang diretsyong pananaw. pag bisita kasi sa amin, we make it a point na tinuturuan namin yung mga visitors namin about natural farming. Ang survival rate namin to nasa 85 to 90 percent po. Wow! So, nakakatuwa naman yan. Good news nga. So, dalawang maipapayo natin sa ating mga taga-subaybay. Tubig na mainit, lagyan ko noong, uh, ng produkto mo, wala yung uh, wala yung kalamansi, walang lemon. Anong lasa? Kasi nagko contact pa sila ng seminar sa mga gustong magpasok dun sa, sa mga hatchery ng hipo. Ano ba tong biochar na to? Pwede ba natin pag-usapan? Ano po ang biochar? Babalik po ang Diretsong Pananaw. Kanina, bago po tayo nag-commercial break, tinanong po natin si Congressman Teddy kung ano ang kanya masasabi sa pag tag sa mga lumad na kasama ng mga indigenous people. So babalikan po natin, Congressman Teddy. Ako, napaka napakalungkot mo no, na bagamat yung mga IPs ay meron silang legitimate na issues. No? Either tinututulan nila ang pagpasok ng mining doon sa kanilang ninunong lupa o di kaya ipinagalaban nila yung recognition ng kanilang mga IP schools no pinaglaban lang nila yung kanilang karapat. However, no nareddag yung mga tumututon o yung mga nagrereklamo. At hindi lang yung ang, ang problema hindi lang attorneyal yung mga IP leaders o mga individual na mga Lumads ang nareretag. pati yung buong tribu rineretta maraming mga nagreklamo sa amin na hindi na sila lumalabas sa kanilang katutubong pamayanan kasi natatakot sila na dakipin ng military. In fact, sinasabi nga nila na 'yung mga talagang hindi maiwasan, siguro dahil nga sa injustice, no, dahil rin sa mga pang-aabuso na ng nararanasan ng mga katutubo, meron talaga 'yung mga iba na sumasama sa mga rebelde. Pero 'yung buong tribu naman peace-having uh, gusto nilang manalig sa sa pamahalaan and yet na red tag sila. Kaya sa akin na ano ito eh gawain kasi ito ng NPFL Cup. Eh. Mm -hmm. Yan ang isa pinaka um, pinaka problema no, ng mga katutubo sa uh, government agency na pinaka problema ng mga katutubo itong NPFL Cup. Sa akin dapat buwagin. Hindi ko sinasabi no na uh, tigil ang counter insurgency program no karapatan na rin yan ng Estado no na protektahan ang kanilang uh, ang, ang pamahalaan no pero yung wain yung pamaraan ng NTFL cut ang dapat talagang itigil no? dahil sana maging sensitive ang ating uh, government no na ang mga IPs karamihan karamihan ng mga IPs peace loving pero pag nagigipit rin sila pag nakikita nila talagang mapapalaya sa kanilang ninunong lupa o hindi sila nabibigyan ng sapat na na tulong galing sa pamahalaan, meron din talagang dapat magreklamo. No? At lalong-lalo na yung pagtanggol ng kanilang ninunong lupa. I think it's really very important for indigenous peoples. No? Um, kaya sana yung hindi lahat ng issue o hindi lahat ng reklamo o panawagan ng mga indigenous peoples ay eh, ibig sabihin ay sila na ay rumerebel din. Hindi po gano'n ang tawag niya. Uh, Kong Teddy, eh, since po napag-usapan natin ngayon, ano, uh, ano po ang suggestion nyo to end yung local armed conflict? Well, peace talks of course, uh, ilang <laughs> administrasyon na rin ng aking pinagdaanan na nagkakaroon ng peace talks. Siyempre kahit paano, involved ako in a way sa amin, sa IFOGA, maraming mga sa lahi no lagi ko silang nakakausap yung eleksyon dahil pag kami ay uh, lumalakbay naglalakad sa mga barangays namimikit ko naman sila eh lagi naman nila silang sinasabi na gusto nilang matigil na rin itong uh, away ako po talaga uh, attorney very very insistent um, uh, ako no isa akong uh, advocate for peace kasi yung kapatid ko na sundalo ng no? PMA Uh, tay sa Basilan no? at marami akong mga kababayan na Cordillerans ang namamatay dahil sa sa laban no sa guerra na uh, namamagitan sa mga Pilipino so sa akin dapat talaga magkanta tayo ng peace talks however importante rin is alamin natin kung ano ba yung dahilan kung bakit meron tayong agency uh, kaya importante yung, yung binabanggit ko kanina na agrarian reform because social justice ito 'yung karapatan ng mga IPs kasi lagi namang sinasabi ng mga um, rebelde na uh, 'yun hindi naman sila darating sa ganitong punto kung kung ma maayos sana 'yung ating mahalaan, kung meron sana ng hustisya, kung lahat sana ng mga kababayan natin ano ay, ay hindi baon sa sa kahirapan no kung less 'yung inequality sa ating lipunan. So importante rin na what we're pushing for peace talks tugunan rin natin no yung mga um, societal injustices na nararanasan natin na siya papabuhay ng insurgency no. Okay, uh Kong Teddy, wala po dito sa listahan ng questions yung itatanong ko sa inyo no. Naisip ko lang ngayon na dahil na binanggit niyo po na may kapatid kayo na nagtapos sa PMA no. Ang middle name niyo po ay Broner. So, ano po ang relasyon niyo doon kay General Broner na siya ngayon namumuno sa Armed Forces of the Philippines? This my cousin. First cousin okay. ko po. <laughs> Dahil yung mga uh, Browners talagang military. May eh, military family. No? Uh, apat yung mga uncles ko na PMAers. Tapos apat naman sila magpipinsan. No? Kami magpipinsan ng naging piren No? Uh, so, okay naman kami nomit. Bagamat uh, Binsan, iba-iba yung mga pananaw namin <laughs> sa sa ating lipunan. Ngunit uh, nag-uusap kami, ano, is a very decent person. Naniniwala rin naman siya sa sa rule of law sa sa human rights, no? Uh, uh, so okay naman ang aming relasyon. <laughs> eh, ako naman po eh, eh na nakilala ko rin po 'yan si General Bronner kasi nung nagma-masters po siya ng information technology sa Ateneo de Manila University, no? Eh, ako po ang nagtuturo sa kanya. Naging estudyante ko po yan doon. Okay? Kernel pa lang okay. yata siya noon. Hindi pa siya general. Anyway, so, uh, balik po tayo dito sa talakayan natin, ano, dito sa inyong pagkampanya sa pagkasinador. Uh, Kong TV, napakaganda ng inyong mga adikain para sa masa at para sa mga IP, no? Pero ang tanong natin ngayon, eh, paano nyo po maipaparating sa mga butante ang ganitong adikain? Well, um, syempre, sa ngayon, ang gusto naming um, hingin no, sa ating mga kabayan ay una is bigyan naman natin ng pagkakataon na ipatutubo ay upo bilang uh, senador. No? Yung, yung pananaw kasi ng katutubo, eh, yung malapit sa kalikasan, that's really very, very uh, sa amin, no? yung pagiging makakalikasan namin. Susubukan so, naman natin yung ganung pananaw. No? Ah, uh, yung pananaw rin kasi ng isang katutubo, ano 'yan eh? consensus builder eh. Peace loving consensus builder. iyan uh, ang aming uri ng demokrasya, no? Hindi katulad sa iba na basta kung merong hindi pagkakasunduan, botohan pa na lang. So, yes ka dun sa ibang panig, no ka dito. For the IPs hindi eh. Sinusubukan na kahit may mga hindi pag ayon no? pero nagkakaroon ng diskurso, at at the end of the day, magkaroon sana ng kasunduan. So that's something na gusto ko sanang iambag sa Congress, so, yung talino ng IPs na in terms of consensus building. ah no? uh, pangatlo, yung akin naman pong pinaglaban ay hindi lang naman po para sa katutubo. Yung mga bills ko on, on public health, expanded maternity leave, uh, national mental health law, isa ako po yung uh, principal authors noon, bagong batas sa HIV, no? yung sagip sa kalo, yung free public wifi access uh, law. No? So, so po, bagamat isang katutubo, at yun naman po yung talagang aking uh, ipinagalaban rin yung rights ng mga katutubo, bilang isang mambabatas, no, uh, akalikasan naman ay hindi lang pala sa katutubo, para sa ating lahat. No? Yung aking sinasabi na karapatan, paglalaban na ilang karapatan ng katutubo, karapatan ng lahat. No? And, and most importantly, bigyan ng boses yung kadalasan walang boses senado. Okay. Kasi kung titingnan natin attorney al ang profile ng Senate, no? Yan ang elite ng ating lipunan. Andiyan yung mga political dynasties, yung mga big corporations and business, no? May mga few celebrities, pero saan boses ng katutubo, ng magkasaka, no? Ng smidjo uh, entrepreneur, no? Uh, yun yung gusto ko sanang uh, i-represent uh, no, sa Senado. Yung boses ng kadalasan walang boses. Uh, Kong Teddy, Kayo po ay Vice President for Internal Affairs ng Liberal Party, no? Uh, noong nakaraang halalan po eh yung pong tinatawag na Ocho Derecho, no, ay wala pong nakalusot, no, para sa Senado. So, paano niyo po ba baguhin ang ganitong sitwasyon? At ano po ang tingin niyo, ilang po sa inyong mga kapartido ang makakalusot sa Senado? <laughs> Sana lahat kami. <laughs> um, una, iba yung sitwasyon talaga, Attorney Al, 2019 saka sa 2022. No? Uh, Lalong-lalong na kasi sa midterm elections. Historically naman, pag midterm elections, especially kung popular yung presidente, bit-bit yung administration slate. Bihira sa ating kasaysayan uh, pag midterm na nanalo ang opposition. It's always the administration. Kasi hawak nila lahat eh. At lalong lalo na itong administrasyon na to na talagang binantaan ang mga lokal na pahalaan. No? Pag hindi nyo ipanalo yung mga administration candidates, no? gigipitin namin kayo. No? So ganun yung kanilang paraan sa pamumulitika. But now, these days, no? it's a national election. Kanya-kanya yan. No? Kaya nga ang daming mga kandidato. Uh, tapos, iba na rin ang pananaw ng tao. Marami na rin ang uh, mumulat. Mm -hmm. Marami na rin ang kinikilala na kinakailangan rin may boses, no? ang oposisyon no dapat irepeto o igalang natin na ito ay bahagi ng demokrasya may administration may opinion dapat iba-ibang pananaw ang maipasok natin sa Senado sa pagpapangulo sa bisita at ganoon sa local officials no uh, yun, yun nag-iiba na eh, no? na, namumulat na, na ramihan. Kaya nga, nung nagdeklara si Vice President Lenny Robredo na tatakbo, remember, siya yung huli mm -hmm. na lahat ng mga kandidat deklara. Eh ngayon, nakikita na natin na umaangat no? Yan yung, mga bilang. No? Eh, hopefully nga, no? pagdating sa halalan, ni eh, talagang katulad ng nangyari noong 2016 no ay uh, siya, siya, ang magwagi no? at the end of the day no? so feeling namin na uh, nagbabago na rin and and siguro i'm not saying na, na um, you know, alam naman natin na nasa crisis tayo eh nasa pandemic tayo ang daming mga na sumasalanta sa atin so doon nakita ng tao kung ano ba yung tamang pamumuno yung mahusay na pamumuno kasi kahit uh, ng papan ng isang pangulo pero napakasama naman ng pamumuno uh, gabi ang nararanasan sa covid pagdating sa baksak na ekonomiya tayo yung pinakamasamang ekonomiya ngayon sa Southeast Asia tapos yung bagyo na sadanta sa atin ang bagal ng uh, disaster relief so hopefully hopefully attorney no na, nakikita ng tao na ang kinakailangan natin is yung hindi yung popular na presidente kundi yung mahusay na pamumuno okay so in other words competent at working president okay yan po Uh, sa kauna-unahong pagkakataon, ano, Kung Teddy, ang administrasyon po ay walang kandidato para sa pagkapangulo at pagkabisi-pangulo. So, ano po ang masasabi nyo rito at paano po ito naka-apekto sa kampanya ng inyong political team? Well, uh, yun ang pananaw ng iba, no? na walang tunay na administration candidate because walang kandidato yung ruling party which is the PDP Laban. No? Uh, pero kung isipin natin ngayon uh, Attorney Al, um, yung mga major political parties in this election, whether it's Liberal Party, PDP, uh NPC Nationalist Party or even NUP, wala siyang kandidato. Mm -hmm. No? Uh, karamihan ng tumatakbo ngayon ay nasa mga o naging kandidato na mga maliliit na partido, mm -hmm. no? Even the Liberal Party, of course, si Lenin naman is, is still LP, no? pero she filed as an independent no? so that's one no Medyo nagkaroon ng recent phenomenon na, na yung mga major political parties eh wala silang official candidates uh pangalawa um sa akin naman administration ka man o opposition no? pagdating kasi sa national elections minsan hindi mo na rin alam kung sino yung administration sino yung opposition di ba uh, kami malina uh, si Seny si Roberto naman from the start no uh, kritiko siya na nitong administration no at uh, at bagamat independent ang final niya she is still identified with the Sean no uh, pero yung mga ibang mga kandidato kumikiling sa pangulo so minsan bumabanat minsan hindi so hindi mo ma makita ko talaga anong kanilang guhit ano yung nilang tindig sila by opposition may magasabi hindi nga sila opposition hindi sila administration eh no uh, ang kanilang claim ay nasa gitna sila o para sa lahat no uh, para sa akin kasi alisin na natin yung mga no yung mga uh, um terminologies na opposition or administration Mas important is who especially in the national election ano ba yung iyong tinitindig na paninindigan okay And yun ang malinaw kasi kay Lenin whether she's opposition or administration ito yung kanyang programa ito yung tinitindigan niya Okay. Kung Teddy, kung titingnan niyo po yung senatorial line-up ano, dito po sa uh, slate ni Vice Presidente Leni Robredo, no? makikita niyo po, iba-iba po ang uh, parang inclination nitong mga kandidatong ito. No? Uh, siguro kayo ni Attorney Chel Jokno, pareho kasi pareho kayong uh, ng ibang pananaw. No? Pero yung iba, uh, dahil galing din sa si ibang partido, no? So, paano niyo po pa-harmonize yung inyong mga advokasya? Sa so, lang, Attorney Al, hindi pa kami nagkikita na buo, no? na dose. No? Okay. Uh, nakakasama ko yung mga ibang candidates. No? Yung, uh, specifically, yung pito na uh, unconditional. Mm -hmm. unconditional supporters ni VP LA Kasi, Attorney, Alex Lacson actor ni Alex Laxon, si Sani Trillanes, Sunny Matura, Risa Tiveros, Chel Jocto, Laila De Lima, no? ako. So ito yung talagang hindi kami guest candidates kung nasa ilalim talaga kami ni, ni VP Lenny Robredo. So mm -hmm. ang pagkaalam ko doon ang guest candidates no? na rin sa ibang linya. No? Pero ang supposedly ang basis of unity is support nila doon sa programa ni Leni Robredo. Okay. So doon tayo magsisimbol no na kayong nasa Senate slate ni Leni at saka ni Kiko, then definitely dapat at least no generally sinusuportahan nyo yung plataporma na ipaglalaban ni VP Leni Robredo. No? Uh, pero doon sa aming sa aming pito na um, uh, original na napili, eh, lagi naman kami nagkakasama, lagi naman kami magkama na rin sa mga Uh, nakaraang mga pakikibaka no whether it's for democracy or uh, rights of IPs or rights of farmers no so walang problema sa tingin ko basta lahat sumasang uh, doon pinagalaban ni VP Robredo okay uh, eto hindi ko po alam kung uh, masasagot niyo tong tanong na to no kung dapat ko itanong sa inyo pero itatanong ko na rin po no Mayon uh, mayroon po mga na bulubas na balita no na eventually daw itong grupo ang tandem ni Senator Ping Lacson at Senator Tito Soto, no ay makikipagkwales sa grupo ni Vice President Delfin Robredo at magi si Ping Lacson para kay VP Leni at si Kiko Pangilin naman ay magi para kay Tito Soto. Ano ba masasabi niyo dito? <laughs> Wala pa ako naririnig ng ganyang balita no. So advance oh, no. information ho 'yun sa akin. Oh, ay, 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 hindi ko alam kung masasabi ko may valid yan o no? hindi. Although, ah uh, nung pa naman hindi nag-file si, si VP Lenny, no? Uh, matagal na niyang kinakausap na uh, Ping at saka yung mga, mga kandidato. Kalalahanin natin na ang unang layunin sana ni VP Lenny nung simula is ipagkaisa yung, uh, yung kandidato na laban doon sa administration. No? So, I'm sure na kung merong mang ganong usapin, Uh, madaling magkaroon ng uh, negotiations madali magkaroon ng sapan dahil wala namang personal na alitan. Mm -hmm. Si Ping Lacson kasi ah, eh ah, dipilih si ni Rubio. Ganun rin sa ni, ni Senator Kik Pangilinan at sa kan ni ah, Tito Soto dahil ah, tito ng ni Sharon Boneta, no si Tito Soto. So, I'm sure madali sila mag-usap. Although sa akin kasi uh ah, ako ay nananalig no uh, kay KDP Leni Rubedo at especially rin kay Senator Tico Pangilinan no, dahil ako ay malaki paniniwalak man sa panindigan at, at pinagalaban ni Senator Tico Pangilinan besides he's our party president pa no mm -hmm. uh, kaya full support kami doon sa kandidasyon ni Vice ni Senator Tico Pangilinan okay uh, Kong Teddy kanina nabanggit nyo na Meron kayong mga batas na isusulong. Ano, siyempre, ng trabaho ng legislator, ano, whether you are a congressman or a senator, talaga ang primary job nyo, ay gumawa ng mga batas. Pero alam din natin, ano, lalo na mga abogado, no, na napakarami na nating batas na ang kulang talaga ay implementasyon. So, example na lang, ha? 'yung sinasabi n'yung land use pero hindi naman na implement O ito, very simple. Meron tayong Uh, batas na kailangan na naka-helmet ang mga nagbumotor siklo, pero ang dami nagbumotor, walang helmet. So, yeah. paano po ang gagawin nyo, no? Para po yung mga batas na maipapasa nyo, ay e, mai-implement ng tama. Ano po ang inyong plano para dito? Well, una, dapat talaga kasing uh, gampanan ng Senado at sa saka ng House sa of Representatives, yung kanilang tungkulin na oversight yun yung isang napansin ko nung ako'y kongresiste na hindi masyadong ginampanan namin ang aming mandato na maging oversight ng executive. Ibig sabihin na ah, hindi yung pagpasa ng batas pero siguraduhin na lahat ng mga batas na ipinapasa ng Congress ay tama yung pagpapatupad o no, yung implementation. And that's true oversight. No, kaya nga minsan may mga oversight committees. Eh agrarian reform. Nung no, ako terma ng agrarian reform, meron Congressional Oversight Committee on agrarian reform. No? Pero bihira mag-meeting. Nangyayari lang yung pag-budget hearing na. na. No, iyon yung pinapatawag mo na yung mga yung mga secretary at syempre, no, gipitin mo sila para mahingi mo yung gusto mo. O di kaya kung nagkaroon ng expose at nagkakaroon ng mga congressional investigation. So medyo reactive ang ang Senado, medyo reactive ang House of Representatives, no? Nangyari na sa kanila lang So maganda siguro na repasuhin natin, tingnan natin yung mga batas no, na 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 natin. Karon tayo ng honest to goodness review and oversight ng mga kasalukuyang batas. Pangalawa, importante rin kasi na kung meron tayong isusunod na batas, eh, siguruhin natin na kaya pa paano malawak yung public hearings, yung consultations. Kasi yung papansin ko, minsan may batas, no, na pinapasa, na kulang ang consultation doon sa mga maaapektuhan. Mm -hmm. Kaya ito, eh, pagdating sa implementation, ang daming nagre-reklamo. Ito nga ang rice tarification. Eh. Supposedly, no, uh, yan ang isang uh, lunas doon sa ating agricultural crisis, no, yung medyo mataas ang presyo ng bigas. So ang naging solution, rice tarification. Supposedly, mayroong magbibigay na ayuda doon sa mga magsasaka. But I don't think there was enough consultation doon mismo sa mga maaapektuhan, sa farmers. Mm -hmm. Kaya ngayon, ang dami nang okay o na, kailangan i-review ulit yung price tarification or i-repeal yung price tarification. Sa akin, importante rin na kung meron tayong uh, batas na lalong na na malaki ang impact sa buhay ng tao, dapat sana sapat mga public hearings and consultations bago ito maging batas para wala tayong problema doon sa implementation. Okay, so with that uh bibigyan namin kayo ng pagkakataon kong Teddy na kausapin ng ating mga tagapanood at mga kapananaw no na bakit nila kayo dapat iboto. Sige, Kong Teddy. Thank you Attorney Al. Doon po sa ating mga kababayan no. Uh, pinsinta ko po ang sarili Teddy Gilat no bilang kandidato for Senate. At sana po maisipan namin yun na pumili naman bagong mukha, no? yung bagong pananaw, ah uh, yung may bagong perspektiba. E ako naman po uh, bilang 15 years na lokal na official, 9 years na mambabatas, ay meron naman po akong sapat na karanasan. At importante po, no? siguro maganda rin na matuloy ng isang progresibong mambabatas. Kasi yung mga problema na nararanasan natin, gutom, kahirapan, hindi pagkapantay pantay ng mga tao, no? yung mga sakuna na na-experience natin pag may mabagyo. Dati ng mga problema yan eh. No? Ang kinakailangan siguro is tugunan na yung mga ugat ng mga problema natin which is progressive lawmaking. So, sana po, sa uh, isa lang ko boto no para sa isang progresibong at isang katutubong mambabatas. Maraming salamat ni Al. Maraming maraming salamat po sa ating mga taga-Subaway Bay. Okay, so yan po si Congressman Teddy Bagilat Jr. na baka sa susunod, hindi na Congressman, Senador na pagdating po nitong Hunyo 2022. Maraming salamat po, Kong Teddy. At Hello. ito po ang diretsyong pananaw. Natapos na naman natin ng isang mainit na talakayan. So maraming salamat po sa inyo. So sa lahat po ng kasama natin dito sa The Manila Times TV, magandang araw po sa inyo at maraming salamat po. Ito po si Alvin Tangkol at magkita kita po ulit tayo sa susunod na linggo sa, ina namang, sa isa na namang edisyon ng Diretsyong Pananaw.